Maligayang pagdating sa kwento't pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Tahimik pa ang buong baryo nang magising si Tatay Lando. Malamig pa ang simoy ng hangin at may manipis na hamog na bumabalot sa palayan. Sa malayo, maririnig ang tilaok ng manok na parang nagbabalita sa lahat na gising na ang araw. Dahan-dahan siyang bumangon mula sa papag. Iniunat ang mga braso at tumingin sa labas ng bintana ng kanilang simpleng bahay na pawid. Magandang umaga, kalikasan, mahina niyang sabi habang ngumiti. Ganoon lagi si Tatay Lando. Bago pa man ang lahat, binabati muna niya ang umaga, ang mga puno, ang mga ibon, at ang lupaing bumubuhay sa kanilang mag-anak. Sa tabi ng bahay, naroon ang kanyang matandang kalabaw, si Berto. Malaki ito, maamo, at kasabay na halos lumaki ng mga anak ni tatay. Noon pa man, magkasama na silang dalawa sa pagsasaka. Berto, gising na, may trabaho na naman tayo. Wika ni tatay habang inaabot ang timba ng tubig. Tahimik lang si Berto pero tumingala ito at tila ngumiti. Umuusok pa ang ilong nito sa lamig at marahang umungol na parang sumasagot. Tinapik ni tatay ang gilid ng ulo ni Berto at saka pinunasan ng basang tuwalya. Alam kong pagod ka kahapon, pero kailangan nating mag-araro ulit. Malapit na ang taniman, di ba? Habang abala si tatay, lumabas si Aling Mila, ang kanyang asawa. Dala ang mainit na kape at ilang perasong tinapay. Lando, mag-almusal ka muna bago ka bumaba sa palayan. Ngumiti si tatay at saglit na tumigil. Salamat, Mila, pero baka mauna muna si Berto. Alam mo namang diyan mapakali kapag narinig ang boses ko. Napailing lang si Mila. Parang bata talaga yung kalabaw mo. Mas malambing pa kaysa sa mga anak mo. Pareho silang natawa. Habang lumalabas ang unang sinag ng araw, dinala ni tatay si Berto sa palayan. Ang daan ay basa pa sa hamog at amoy lupa ang paligid. Sa bawat hakbang ni Berto, sumasabay ang mahinang paglangit-ngit ng araro. Tahimik ang paligid, maliban sa huni ng ibon at lingaw-ngaw ng mga kuliglig. Sa ganoong katahimikang oras, palaging may kapayapaan sa puso ni tatay. Ang sarap sa pakiramdam, no, Berto? Wika niya. Ganito lagi ang gusto ko. Walang ingay, walang gulo. Tayo lang at ng lupa. Parang sumang-ayon si Berto at marahang umungol muli. Naalala mo ba nung unang beses kitang ginamit sa bukid? Patuloy ni tatay. Ang kulit mo pa nun. Halos ayaw mong maglakad. Bahaging natawa siya. Pero tingnan mo ngayon, parang sanay na sanay ka na. Ang mga mata ni Berto ay tila nagniningning sa sikat ng araw. Matanda na ito, ngunit malakas pa rin. Alam ni tatay na hindi na ito katulad ng dati. Ngunit sa tuwing nakikita niyang masigla pa rin si Berto, parang lumalakas din siya. Sa bawat umaga, bago pa man tuluyang gumising ang mga tao sa baryo, may ginagawa si tatay na kakaiba.
pagkatapos niyang mag-araro, humihinto siya sa gitna ng palayan at ibinubulong ang isang dasal. Salamat Panginoon sa lupaing ito. Salamat sa lakas ni Berto. Ingatan mo kami araw-araw. At pagkatapos, kumukuha siya ng isang dakot ng lupa. Inaamoy ito at saka isinasaboy sa hangin. Ang sabi ng matatanda, may kasabihan daw na kapag niyakap mo ang lupa ng may pasasalamat, pagpapalain ka nito sa ani. Hindi man alam ng iba, ginagawa ni tatay yun araw-araw. Kaya siguro kahit tagtuyot, hindi pa rin nawawala ang biyaya sa kanila. Isang umaga, habang inaayos ni tatay ang sintas ng araro, may lumapit na batang lalaki. Si Nilo, anak ng kanilang kapitbahay. Taylando, sigaw ng bata. May nakita po kong kakaiba kagabi sa palayan ninyo. Napatingin si tatay, bahagyang nagulat. Ano yung nakita mo, iho? Parang may ilaw po na lumilipad-lipad. Akala ko po alitap-tap, pero sobrang liwanag. Tapos may narinig akong kaluskos. Parang may naglalakad kahit walang tao. Napakamot si tatay sa ulo. Baka engkanto lang yan, Nilo. Sa ganitong oras kasi, gising pa yung mga tagapagbantay ng lupa. Lumakay ang mata ng bata. Totoo po ba yun, tay? Ngumiti lang si tatay. Sa baryo, lahat ng kwento ay may kaunting totoo. Pero huwag kang matakot. Basta marunong kang gumalang sa kalikasan, hindi ka nila sasaktan. Tumango si Nilo, pero halatang takot pa rin. Kinabukasan, habang nag-aalaro si tatay, napansin niyang parang mabigat si Berto. Hindi ito kasing sigla ng dati. Berto, ayos ka lang? Tanong niya habang hinahaplos ang batok ng kalabaw. Tahimik si Berto. Ang mga mata nito ay tila malungkot. Biglang umihip ang hangin at tila may dumaan na malamig na simoy. Napalingon si tatay. At sa di kalayuan, parang may aninong dumaan sa pagitan ng mga puno ng kawayan. Kinilabutan siya pero hindi siya nagpahalata. Baka hangin lang yan. Bulong niya sa sarili. Ngunit nang ibalik niya ang tingin kay Berto, tila may bakas ng luha sa mata ng kalabaw. Hoy, bakit ka umiiyak? Biro ni tatay. Pilit na pinapagaan ang loob. Ngunit sa loob-loob niya, may kakaibang kaba. Kinagabihan, maagang natulog si tatay. Ngunit sa gitna ng kanyang pagtulog, nanaginip siya. Sa panaginip, nakita niyang naglalakad siya sa palayan. Pero wala si Berto. Tahimik ang paligid at may mga ilaw na parang alitap-tap na umiikot sa kanya. Mula sa malayo, may boses na mahinang bumubulong. Alagaan mo ang lupa. Alagaan mo si Berto. Bakit? Sino ka? Tanong ni tatay sa dilim. Ngunit walang sumagot. Tanging malamig na hangin lang ang dumampi sa kanyang pisngi. Pagmulat niya, pawis na pawis siya kahit malamig ang gabi. Agad niyang naisip si Berto. Kinabukasan, dumiretso agad si tatay sa kulungan ni Berto. Ngunit nang makita niya ito, nakahiga na ang kalabaw at hirap nang bumangon. Berto! Sigaw niyang halos nanginginig. Anong nangyari sa'yo? Lumapit siya. Hinaplos ang ulo ng matanda niyang kasama. Mahinang umungol si Berto. Parang gusto pang bumangon, pero wala nang lakas. Tumakbo si tatay pabalik sa bahay. Mila! Mila! Si Berto! Agad na lumabas ang asawa niya.
Diyos ko, Lando, anong nangyari? Hinaplos ni tatay ang nakalabaw. Pilit pinapakalma. Teka lang, Berto, wag mong iwan tong si tatay ha. Ngunit tila alam na rin ni Berto ang mangyayari. Dahan-dahan itong ipinikit ang mga mata. At sa huling hininga, umungol ito ng mahina. Parang paalam. Niyakap ni tatay ang ulo nito at doon siya tuluyang napaluha. Makalipas ang ilang araw, tahimik ang paligid ng bahay ni tatay. Wala na ang kaluskos ni Berto. Wala na rin ang pag-ungol tuwing umaga. Ngunit bawat pagdaan ni tatay sa palayan, palagi niyang nararamdaman ang presensya ng kanyang matandang kasama. Sa unang pagkakataon, nag-araraw siya mag-isa. Mabigat ang bawat hakbang, ngunit alam niyang kailangan niyang ipagpatuloy. Habang tinutulak ang araro, napatingala siya sa langit. Salamat, Berto. Mahina niyang sabi. Hindi mo ko iniwan kahit isang araw. Lahat ng natututunan ko dahil sa'yo. At sa sandaling yon, dumampi ang malamig na hangin, katulad ng dati. May bahagyang pag-ikot ng alikabok sa hangin at parang boses na bumubulong. Magpatuloy ka, tatay. Pagkalipas ng ilang linggo, habang naglalakad si tatay sa gilid ng palayan, may narinig siyang maliit na ungol. Napatingin siya at laking gulat niya nang makita ang isang maliit na kalabaw na tila naligaw. Malambot pa ang balahibo nito at sa ulo may puting maraka na eksaktong kapareho ng kay Berto. Lumapit siya ng dahan-dahan. San ka nang galing ha? Lumapit din ang maliit na kalabaw. Parang kilala siya. Ngumiti si tatay at may luhang pumatak sa kanyang mata. Berto, pinadala mo ba to? Pinangalanan niya itong Berting bilang alaala sa matandang kalabaw. At mula noon, muling naging masigla ang umaga ni tatay. Tuwing umaga, muling maririnig sa baryo ang tinig ni tatay at ang ungol ng kalabaw. Si Berting, bagamat bata pa ay matalino at masunurin. Habang nag-aararo sila, lagi pa rin nagdadasal si tatay. Salamat Panginoon, salamat sa panibagong buhay. At kung titingnan mo mula sa malayo, makikita mo ang anino nila sa ilalim ng araw, parang mag-ama sa gitna ng gintong palayan. Minsan, kapag humihinto si tatay saglit at nakatingin sa ulap, maririnig niyang parang may boses na bumubulong sa hangin. Magaling, Lando. Inaalagaan mo pa rin ang lupa. Ituloy mo lang. Ngumiti siya at alam niyang iyon ay si Berto, ang matandang kaibigan na kahit sa kabilang buhay, hindi siya iniwan. Bago matulog, madalas na ikwento ni tatay sa kanyang mga apo ang tungkol kay Berto. Mga bata, sabi niya, kapag may alaga kayong hayop o lupaing inaalagaan, huwag niyong kalimutan, may puso rin sila. At kapag minahal mo sila ng totoo, babalik din sa iyo ang kabutihan. Tahimik na nakikinig ang mga bata, habang si tatay ay nakangiti, nakatingin sa labas kung saan sumisilip ang buwan. Sa malayo, tila may aninong kalabaw na dumaraan sa palayan. Marahang naglalakad, tila nagbabantay. At doon, muling napapikit si tatay, may ngiti sa labi. Hanggang sa muli, Berto, bulong niya. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento at pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe
at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.